We are the Pineapple Family! Happy New Year, everybody! Happy New Year! It's January 1st. First day of January. Kag, nalipat ko gani mag-vlog bag-ulan naggalalakat ang mga cousins ni Doy-Doy. Oo. Una di eh. Hapon na, it's 5 p.m. Kag na-swimming ko na si Doy-Doy. Pwede si Tito Iluno. Ready na to swim. Why kagid na panghinaw, no? Pura sang ano. I-send ko ni Bala. Hapon na, nilahan. Hapon na. As in, kadasig sang inadlaw, January 2 na, dugay-dugay, oh. Serum na gani, gabi na sang January 2, was, January 3 na. Ay na, ano, hindi ko nung inadlaw. Dugay-dugay, December naman, no? Hello everyone! January 3 na kita. Nagdulo na kami kay Doy-Doy sa iya school. Kay may practice sila sa basketball. Kami ni Daddy may baklon na kami sa Rob. Kay later on, may bonding moments ang mag-cousins before sila magbalik sa school. Kay Friday na subong, Saturday, Sunday, Monday na, balik school na. So, dasig-dasig lang sa inadlaw. Dugay-dugay, February na. Mabirthday na si Daddy. Tapos ma-March na. Mabirthday si Dewey. May April na. Mabirthday si Mami. Ay, nako. Ang Daddy, wala gid yung react sa akin. Okay, guys. Manindahan na kami, anay. Bye. Done na. Grocery. Take out na ni Daddy si Idoy-Doy isang iyang Joby Chicken. We are now heading to the school na para nga i-pick up siya, but early pa ni, no? 10 pa lang. Hari na, tapos na ila practice. We're going na home. Grab naman ba, husband? Hi everyone, today is get together again. Wow. Get together again before the class starts. Dapat English, nang video na lang. Kasi wala nang ambal, medyo ba? Di ko gani. Oo, gani. Sige ba lang? Tigil sa sang ilan naman. Amon nga ginaobra o. Amon ginaobra. May kami nga ng dynamite for snack time. Kay, mas snacks kami. Tapos may french fries pa dito. May hotdog bun, and ano pa? Caldo. Gusto naman, dito yung New Year na kanamay. Dito dito kumikid sa kusina. Balik doon. Nakatulang daw ito ilaw. Mabidyo sila. Hanggang video, wala galuto, kakinaon lang. Daw. Sing. Sing. Kami kaunday. Ligo naman ko na dayon. Tubang bitay. Kaon lang ko da. Kay Udoy. Hindi ko labot. Ula na karon. Hindi mo lang. Ang dami. So, sa mga ganun.
video wala ka pakita sa taon. Yeah. Wala ka inom. Napakita ko na gid. Hindi na kaya lumaw. Ha? Lumaw? Ha? Ano lumaw eh? Yan. Yan na. Madanlog ka mo. Papa mo? Dami sa bar na. Di ba may flavor ng fruit gum? May kapit doon? Ano na yan? Pineapple family. Ating ka na? It's January 4, Saturday, and they're going for practice naman. Din ka doon yung amanda ka sa likod. Amanda ka sa likod ya. Bye. Ay, Ate Juan. Auntie Juan. Nano man naman. Ang tsura yun. Do not. Is here from training. Hindi ka lang kung na ho. Ay, matsura to bago siya pun bugtaw. Bakit si Mako ba? Nako. Hari kadlaw no, kailan kayo wala na dak. Ano? Snack naman. Kadlaw ka kini dito. Sabi kadlaw tito mo pa. Tuntog si Jaya. Hi, good morning everyone. It's the first Sunday of the year and first Sunday of the month. So happy new year everyone once again. We're going to church. Let's celebrate life, new year with God today.
prepare na because it's the first day of school for the year 2025. It's Monday, it's January 6. So, amo mo lang ni kagabi, wala ko na prepare iya uniform. Tasig mo lang eh. Kagabi can prepare ko ng iyang mga things to bring, like books and notebooks. And then I also have written the reminders naman. It's already 6:30 and he is still asleep. Pero mapugtaw na siya. Pero kay prepare na siya. 7:30 pa man siya mahalunggi. So, ano na, good morning and happy 2025. First day of school. Bye. Almost ready. Naka-basketball shoes na siya kay karon sa after class may practice. O, dali lang ara. Dali ho ha. Ang imong nga jersey. Ang imong nga snacks. Okay? Hindi na magbalon. Mabalon ka pa man eh. Hindi. Emergency lang eh, ha? Okay. Bye, do. Why ka kiss? Hula mo. Kiss mo eh. Bye-bye. Love you. Okay, bye-bye. Dessert na kami. Thank you sa naghatag sa cake. Ayan si Doy Doy from training. Gabi naman ang puli. Let's eat. Okay, Tuesday PE uniform. PE time. Bye-bye. Adlaw-adlaw na ni Josh. Thank you. May pamatik kita. Bye-bye. Oh, wala naman gababay oh. Lado ho. Psst. Reminders ko dara. Here ako sa Pure Gold. Mabay ako sa kay mama nga diaper. Okay, one last pack na lang bilhin to. Let's bye. Here na kami kay Doy-Doy nga school. Si Daddy ato sa gatong nagkalantaw-lantaw sa ilang hampang. Upod lang ko subong-sugat kay nagbakal ko diaper ni Mama. Ga-training naman day Doy Abby for Liga. May Liga naman this coming week. Wala ko bala sa exact date pero amo na nga ga-training naman sila. Adlaw naman. May exam pa sila sa 20 to 22. Madasig lang guys, no? Dugay-dugay matapos na ang January, yeah? Second week of January, natasubong. Akin mo na. Do, hindi pa gani ko kabalo ko na nung ako yung mga ulo brown kay kung balaan ko na balang dali na lang ang exam nila GJ. Ano na ko na, nag-set na ko na kung ano ang matunan niya. Pero sa subong, wala pa ko nakaset kito. Wala pa ko gani iya ka ginhawa sang Christmas kag New Year nga mga hilimuson. What? Exam naman. Woo! Sige lang one step at a time. Right. Ano na iman duga paluya ni sa ha? Apoy? Ano ka tuya do luya lawas mo ha? Something's wrong? Kapoy lang. Awa. Ilis na ba yun? Doy-doy naglambing nga ma-eat out ko no. So gusto niya mag-cake story. Siya lang galing ma-eat. Tikibuso ko doy, diet na ko ba? Hindi na ko magkaon after 6 p.m. Hindi mo ko. Ang putay daddy ko na nung gusto daya eh. Siguro. Hindi mo gana. Pupansit ko nga daan sa balay. Pansit ko tos balay. Ikaw na nga, parang ka. Gani, ikaw lang eat ka lang na. Check mo lang to sa menu book eh. Pwede ka nung button chicken. Take out ka lang. Or kaon ka kita eh. Mga craving satisfied naman siya kaya nag-crave sa isang butter chicken dali sa cake story. Assignment time. Nantawa bala siya. Dira siya ga-solving sa iya yung book yaw. Bahala da. Para makita ni teacher iya solvings Okay, ready for school. Ay, paghapon si Manoy Joshua. 11:32 na. Okay, sana kay Mami. Bye.
Daddy, na. Ay, si Joshua yan. Thank you, Josh. Bye-bye. Dong. Bye. Butang sa mo, bag na lang, anay. Bye. Tutoy! Ang naman nyo tong baby, tutoy, ang papi to, kan nagligad nga nagwada sa gate. Ari ang mami, ho, dito na ilang balay sa ubos. Toy! Pinasa? Ang ari ang siloso, ho? Hindi ikaw ako natawag. Hulat naman na. Mas daddy da. Toy! Ano na sa? Toy! Ah! Toy! Come here. Come to tita. Come. This is. Come. Hala nga nami sa iya, dad. Big ka na, no? Dasay ka magbig, no? Puli man na sila ako dugay-dugay apot man na sa ila amo puli. Mami yan na. Mami yan na una. Bo. Mami yan na. It's Thursday. Time to go to school na. Ari pa ang laptop mo. Kuha na lang na. Amo na lang na. Kisa na, mami. Oo, sige. My new friend si Cooks. Ang amon nga baby boy halin sa dalom. Pero hindi na amon. Cooks ba si... Hindi ka mag-away, ha? Friend na, ha? Cooks. Sino na ngalan niya man? Ngalanan, tabalang isa niyo si... Ano? Si ano man? Si Badong. Si Badong na siya, si Badong. Okay guys, magwa to sa lungga. Kasi daddy ka pang hagad, makaupod ko. So, got kay GJ. Door is closed. So, let's go. Bago, nagit akong camera, ho. Hi na si daddy. Tapos na, rock. We're going na to school ni Doy. Gaho di sa rock my program. Nagbakal ako sang tuna nga waffle. Kay gutom-gutom na ako. Na-diet ko guys, pero ang bot ito na salad nga waffle namin. Pag sito, pila ka calories ini? Many calories naman eh. Sira ang diet. Bye, kaon po na eh. Bakal si daddy, nabakal siya na isang mga panakot. Pero 290 gulay. grabe yung bayo ba? Okay. Yatit. Ay, dali lang. Ay, ga. Ice cream ka gali. Kagini, kagini, nabakal ka. Bilang tao ko kay nag-chat sa amon kay ina nga iya nga iya tooth ko no kakas na araw na. Doy, okay, git subong. Bis ka na toothache. Sorry ko wala. Pero okay ka subong. Oo. Not responding. Doing his assignments in computer science. Music club. Ano na to? Music jam session. So, good morning everyone. And it's Friday. Aga pa. Painit na naman ulo si Doy. Hinay-hinay kita. Hi, Doy. Good morning. Ikaw madulong nang? Hindi diretso ko lang din si Joshua pa to. Oo. Nabalik ko sa lipunan ng oras ko. Hi. Kapod ka mo lakat. Oo. Dali na Doy. Kiss na mami. Bye-bye.
Listen, ha? Ano ko? Kuat mo. Ay, sus, ano na? Wala talaw pa na yun. Hindi. Pan Friday, subong mo lang to dalon. Okay. Ha? Ara na? Ata ka bayo ka jersey. Bye. Saka pala oh. Palisuan lang dito yung kay ano, Mati ka, ha? Ang cellphone mo, di mo yung butang. Talaga. Oo. Pari, oo. Bye-bye. Hi everyone. Today is Friday and half day lang si Doy Doy kay may activity ang school nila pero wala siya kay interest activity but may practice sila kay tomorrow. May ara na sila nga hampang. So, pila diri ang mga salakyan sugat sa mga students. So, hari na siya. Di na sa, Hey, come here na. Let's go. Sige na. Yan, inside na. We're going. Nakigustusin niyo mag-Jollibee. Let's eat na. Dapat Jollibee kami, but then 45 minutes ang serving time sa Jollibee. Grabe ang pila. Dali na lang kami sa Pizza Hut. Here na amon pizza and drinks. Wala pa amon nga. Iya chicken, wala pa. Complete order. Eat na. Pagbalik ko diya sa Rob. Idulong ako ni Daddy. Idulong naman si Doy Doy sa school niya kay may training. And then, balik ko din ni Daddy sa Rob. Kay si Daddy may meeting. So, hasta karon mas mga after ni Daddy mag-meeting, dali lang kuya sa Rob. Malibot-libot. Boring ano? Taning puli na lang ko. Libot, wala mang bakulong. Para lang makahulat. Pang pastime. Libot-libot tadi. Kita-nita. Ano abi. Wala may bakulong pero wala man gali. Ara na siya. Tapos na ila training for today. Hi, my love. Hapit kami din sa Pure Gold kaya bakal kami ice cream. Mutanda na rin naman no, kaya wala pa man bayad kami. No? Hi guys, today is Saturday, January 11. Ay kami disubong sa CPC Boulevard. Ay kami diri kay may play Doy Doy for NBTC. May wala pa ni ko start, karon pa ni guro ya. Doy? Smile na, naitis ako, no? Bye! Nagbunot-bunot, tapos ang makontra sila na yung Hampang versus FCU. Ito po si Daddy, yung sa mapicture-picture to. Second game gali sila. Pag inabunotay pa lang kuya. Next game, 1200. Giants Academy versus Pinnacle Christian University. Fourth quarter na. Last and a final quarter. Ilan ganing score doon? 38-19. 38 sila.
Nakapaul mo to? Time out. Ba mo. Game ka! Nice toy! Nice game! Woohoo! Next game. Guys, we're going home. Nagmakdo lang kami yun, drive-thru. Upod mo naman yung mga friends, wala na akong video ng sila. Pero we're so happy because manago sa Bibig ko Bye, Ma. kami makto. Kundiin ko na iko ang tula sa dito man. Amo to capture man tong ulo. Capture man tong ulo. Hina. Pagkapasin ng gulo. Okay lang na Okay na yan. Happy kami kayo nakascore ang baby. First tournament 2025 nakascore. Yes! Okay lang na. Okay na, bye-bye. Hi! Naigo mo po yun. Hello guys, it's Sunday and it's church day. We're going to church and thank you Lord for all the blessings. And Duy is so happy. But later on, we're going to study. Yeah, garayin kag, no? Study kami kay exam week. Ha? The outside. May eat outside ako, no? Balay, tinapa. Outside of the house. Outside the house, yeah. Happy and blessed Sunday, everyone! Begin! Ulo! Ulo! Straight dapat, straight ang mga ano, hindi magloko. Ulo! Ulo, anay! Ulo, anay! Shoulders! Shoulders, knees! Ulo! Ulo! Shoulders! Knees! Sala! Knees! Okay, liwat! Tropical climate of the country brings rainfall that helps crops grow. Okay, study lang siya guys. Kay exam na nila next week. Mat-amat lang siya study sa mga pointers niya. Evening na guys, Sunday evening naga-check ko pala sa iya mga books for tomorrow kung may mga assignments pa. Ay nga values na sira niya na kunutanan. And ang tayo pala kung nanuyagin sulat niyo. I will obey and love him and say sorry what I have done wrong sa father niya. Yan ba yung mother? I will be a good son to her if she had stress. I will massage so she can relax. Ito no? Thank you for watching. Bye!